Misa ka na sa kapin 30 ka tawo ang patay sa pagkasunog sa usa ka pampasaherong barko nga nagbiyahe sa kadagatan sa Baluk-Baluk Island sa Haji Mutamad, Basilan. Ang maong barko mibiyahe gikan sa Zamboanga City padulong unta sa Hulo, Sulu. Ani ang report. Pasado alas 10 Miyerkules sa gabi, diyang miulbo ang sunog sa MV Lady Mary Joy 3 sa karagatan sa Baluk-Baluk Island, Haji Mutamad, probinsya sa Basilan. Gikan sa Zamboanga, pabiyahe paingon Hulo, Sulu ang barko. Sa inisyal nga report sa Philippine Coast Guard, 205 ka mga pasahero ang anaa sa manifesto. 35 ka mga tripulante ug dunay 3 ka sea marshal gikan sa Coast Guard ug Philippine Army. Kalit kuno nga nagdilaab ang accommodation area nga anaa sa ubos sa barko. Kasi nung nanggaling po sa accommodation, umangat po dire-diretso nasa gitna po ng barko. Kaya yung mga tao po, mga pasahero po nahati. Meron po napunta sa likod at meron napunta sa harap ng barko. Pipila ka mga survivor nga miambak gikan sa barko ang nagkasamad-samad ug nakaangkon og paso sa lawas. Tungod sa kadako sa kalayo, misadsad ang barko sa baybay sa isla. Nagsimula kasi yung sunog sa may baba, sa cabin. So nung nagsimula yun, yung mga nasa baba, nahihirapang umakyat. Kaya yung iba nagtatalunan na sa dagat. So, ikaw, injured ka sa paa? Bakit? Yes, nung tumalon ako sa barko, di ko na malayan na nung pagka-sadsad na dun sa isla, tumama yung paa ko sa bato. Hindi kami marunong lumangoy. Yung kasama namin marunong lumangoy. Siya na yung nag-ano sa amin sa baba ng dam. Kumukuha kami ng life vest. Tapos naghanap kami ng kasama namin kung saan na. Tapos magtalon na kami lahat. Trauma po talaga. Ang 88 anyos nga pasahero ug usa ka retired nga sundalo nga si Haji Abdurajak Abdullah ang mitabang sab sa pag-rescue sa iyang kaubang mga pasahero. Bit-bit ko yung tatlong bag ko. Umano na ako. Nag-iisip ako, maraming nagdadala ng anak. Ang ginawa ko, kasi kasabihan matanda na ako, ang naawa ko yung mga bata, yung mga nagdadala, angat na angat. Sakay kayo doon para pumunta doon sa unahan. Kasi wala pang sunog doon. Ang mga na-rescue nga mga survivor, gilayong gidala sa mga ospital sa Basilan ug Zamboanga City. Naman yung hospital natin dito at saka hindi lang naman isa yung hospital natin. So presumably, nalapatan na sila ng immediate medical care. Nasa temporary evacuation center na nakahouse ang 67 na survivors. Facility ito ng provincial government. Doon sila. At yung out of 67, yung 14 ay nasa hospital. Pwede kita man-distribute hygiene kits to include some of the clothings, food, water, yan pwede kita dali. 50 but they are coming na sa Lena Isabela, and I think there are 7 in West Mincom plus those in the hospitals. Matud sa tagdumala sa Alison Shipping Lines, ila kunong akuon ang tanang gastos sa mga biktima. The company will shoulder that expenses, no? Kung mga mori, then kung mga injure, ang company will shoulder. Sumala sa Provincial Information Office sa Basilan, as of 3 p.m. karong adlaw, anaa sa 31 ang namatay ug 4 ang missing. Dunay 189 nga recorded survivors nga ilang natala karong hapon. Padayon pasab ang Coast Guard sa rescue operation sa ubang pasahero ug ang pag-imbestiga sa insidente. Wala naman po kasi ang gamit naman po ng mga barko natin, hindi mo po gumagamit ng black product itong mga to sir. Magamit po diesel, kung meron po magdi-dissipate din po yan sa init ng araw. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.